이거 가봤자 isa. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Okay. So, we're craving for, choking laureate. Ako ng CBO, bibili ako ng chicken laureate. Dahil yun ang dinner namin mamaya. Yun ang dinner namin mamaya. Okay, so let's go! Okay, so nanakog terminal, bus terminal guys. I know bus terminal naman noon, van terminal sa Talakag Bukidnon. Okay, Talakag to Cagayan. So nangita ko bakanting lingkuranan. Okay, may bakanting lingkuranan to sa pinakalikod. Okay, mulingkod ako. Okay, musulat ka sa atong pangalan. Mario Elio Jr. O address, Talakag. Number. Okay, pwede niyo kapin ako number, perma. Okay. Okay, nilarga na ang van. Yan. At natag Cagayan. Yay! Woo! Action tag kablaka kay ngit-ngit keng langit na murag na bagyo. Yay! Nanagitag syudad, mga Jayog Jong. SM City Uptown, Cagayan de Oro. Okay, nabot ragitag Cagayan. Tsada kay init diri sa Cagayan, way bagyo. Woo! Yay! Nanatag Chowking! Yes! O, linya sa ta, social distancing, kaya magsulat sa atong pangalan na hatang musulod. Okay, sulod na ta. Okay, social distancing gyapon, di na to kalimtan ang social distancing. So, mao nilang mga kuan. Okay, yun sa kaatong order. Laureate man dayta no. Be, aman ng laureate ani murag nahalap-halap na gid ko sa kainit sa panahon. Tuara. Okay, yay! Turang laureate. Okay, mag-order na ko, guys. 2,000 years later. Hi guys! Nakauli na gid ko from CBO. Nakaligo na ko. Nakailis na. O gumangaon na may panihapon timing tayo. So, muna siya akong napalit dito sa Chowking. Then, mga vaccine na. Muna yung sulod dito. Chiren! Yay! Chiren! Yeah. So, tulong ko palit. Tulong mo nila dila. Ito pa, pero paano kapapang isa sa kong papang dila. Mukbang na tubig. So, tulong. Napulikop. Ayun naman eh. Right? Yay! Kaya mo pangaon. 그럼 맨날 people. Kabuta sa ang sus. So delicioso. Iton ko, dere. Truck. Kaya ka ni? Kaya? Kaya? Kaya mo na mo. Nasa inyo man eh.
Dito kami. Hot. Oh my. Pagluto lang. Tulong ako guys. Yung guys, ano mo tanaw? Madugang pakatuloy. Sutlan na lang niya. Butig pa sa rice ani ug ang pansit. Wala kasi. Dua sa lungag na kayo mo. Lumanggod ko nga. Man di ay ng kanon. Nabugay na kami. Tanawad ang dut. Shit, Laureat. Dili niyo sa sponsor, guys. Sponsor na ako, guys. Tatapin mo. Sa magmahal silang chicken. Kinagko kayo. Kamay. Bakal tax. Luka ba't ka? Isa. Yes, may favorite. Udah nih, imagine ko nih orang tao yan. Gusto gaya ng dingog. Ng dingog. Okay. Pindit ba? Yung crave man ka man eh. Ang sabi mga motel nga nakaon na ni may mga crave. Satisfied. 1,000 years later. Bukan sa kubos na ako. Ang ganda na. Kasi kan pagkalan mo. Hindi akan doon. Hindi alam mo kapatid ka. Kumusta ang laureate sa choking, brother? Kaon na og karon. Mayroon ka lamit. Sa sister. Kumusta? Super lami. Yan guys. Yan, oh. Ano pa oh? Mamarap. Ganda ng urot. Mauna na. Guys. So, manang among kuan. Laureat Mukbang. See you sa aking next vlog. If you are new to my channel, don't forget to subscribe and click the bell. Wala na din. Bye-bye!